Good morning mga yaba, magluluto tayo ngayon ng crispy pili nut candy. Ang nakikita ninyo ay ang puno ng pili na may bunga. At ito naman yung bagong pitas na bunga, mayroon pa siyang balat. Ayan, ganyan ang itsura niya. At ito naman yung natanggalan na ng balat. So, matigas na shell na lang ang nakabalot sa kanya. Ito naman ginagawa ng nanay ko, yung pinuputol or hinahati niya na yung shell ng pili para makuha na natin yung pinakang laman talaga niya. Yan yung kailangan nating lutuin at kainin. Ingat lang po sa paggamit ng itak dahil baka mataga ang anyong mga daliri. Ayan na po yung ating pili. Ayan, mga baduyo. Yung iba doon, yung parting yon ay, yan yung mga naputol. Ayan si mother, oh. Ganyan kabilis magtanggal. Putol. Kaya matigas. Oo. Ganyan lang kadali. Ayan. Ang lalaki, ang gaganda ng pili natin. Bukas, gagawin tong candy. Anong luto nga nisa tayo? Crispy. Crispy pili nut candy. Papakita ko sa inyo kung paano gagawin. Ito na yung pili natin kahapon na tinanggalan ng shell. Pinakukuluan siya ngayon kasi tatanggalan natin yung mga brown na yan na balat. Kailangan ganun lang matitira. Yung pinakang laman ng pili. So, mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano yan tinatanggal. Dapat tanggalin yung balat na yan bago lutuin. Kasi makapal yan eh. Ayan, ito na po yung ating pinakuloang pili. Kapag po napakuluan mo yan siya, mabilis, madali na lang tanggalan ng balat. Ganun lang. Pipisilin mo lang ng konti. Ayan o. Ayan. Napakadaling balatan. Makapal kasi ang balat nito. Ayan o. Ganyan siya. Ayan o. Tapos, pagkatapos yung mabalatan, kailangan pang hatiin to. Bibiyakin mo yan siya. Ayan o. Ganyan lang. Yan. So, yung isang buto, yung isang buto niya, magiging dalawa yan siya. Ayan. Ayan o, isang buo. Hatiin lang natin yan. Ganun lang kadali. Ayan na po yung ating pili na binalatan at biniyak na. Ayan, nakababad po siya sa yelo. At meron daw pong scientific na dahilan yan bakit yan nakababad sa yelo. Ayan, yung mga ganito po, kinakain na to. Ano, sarap pong hawakan. Pagkatapos nito, saka ito lulutuin ng crispy. Nilagay na yung pili sa mantika. Kailangan po, deep fry. Ayan po, dapat deep fry. Tapos, ilalagay na din agad yung asukal. Yung asukal pong ilalagay natin ay yung puti. Ayan na po yung ating pili. Malapit na maluto. Ayan. Dumidikit na po yung asukal doon sa pili. Pero hintayin nating mag golden brown yung asukal. Bago natin ahunin. So, hindi po yan titigilan ng paghalo. Halo lang ng halo para hindi masunog yung ilalim. Ganyan lang siya.
Ayan na ho, napakabango na po. Kung naamoy nyo lamang. Malapit na ho yan maluto. Golden brown na yung pili at saka yung asukal. Malapit na. Pag ganyan daw po ay hihinaan ng apoy Just to medyo para hindi masunog. Ayan na ho, pagkaahon ho niya sa mantika, kailangang ilatag po ng flat kasi para hindi magdikit-dikit. Hindi magbuo-buo. Ayan. Ganyan po ang gagawin. Kailangan mailatag nyo siya ng hiwa-hiwalay bago pa lumamig. Kasi pag tumigas yan, dikit-dikit sila. Mahirap nang ilagay sa garapon. Mainit, patikman na natin. Ayan po, oh. Ang ganda ng kulay niya. Tikman natin. siyang pili. Kaya mo sa negosyo mo dati? Mo sa negosyo mo dati? Sobe pa sa mga mayayaman. Hindi talaga, nasubran lang sa sukar, mother. Amo. Sabi ko ba gasit mo? Pakinggan nyo ho, ha. Hindi pala marutong.